Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon ay September 20, 2020. Meron tayong bagong food trip. Diba? Yung paborito naming food trip sa green smoothies. Bale ito, green smoothies na naman to. Kaya ito ay bigyan quesadillas, tapos bigyan Mexican burrito. Pero ano bang meron sa September 20 man? Yun ang kaarawan mo. Happy birthday sa akin. Birthday ko ngayon. Happy birthday, love you. Happy birthday sa akin. Hindi natin kasi. Sige, prepare na natin. Tapos kain na tayo. Ayan, kalati na naman ako. Nyaw. Nyaw. Ito yung vegan quesadillas. Yeah! Open duct! Ano ba to? Saan mo lang Ay, pataas? wow! Laway na Miss ako. ko yan, ano? Salamat, green smoothies. Vegan quesadillas. Kailangan pala itong hatiin. So, kukuha ko Wala ng ng kuchilyo. Mexican burrito. Yan, Mexican burrito. Burrito. Wow! Ang kasama ng Mexican burrito, itong pesto sauce. Wait lang. Buto na sa sito. Saka... yeah! Saka ano to? Daddy, kakain na siya siya. Tsaka gulay. Yan. Salad. Saka ito, ano to? Chili ata to. Ah. Oh, chili to, chili. Ito yung cashew sauce na. Cashew sauce ng quesadillas. Vegan cashew sauce. Ooh, sarap. Sarap talaga yun. No? Thank you sa additional. Let's start our... Thanks, God. Thanks God. Salamat po. Very blessed. Sarap. Ano? Kain tayo. Kaya na tayo. Masarap to eh. Quesadillas. Uy, ako. Ay, Kana. Ako na mahal. ito na. Pakuha ka sa akin. Ako na kukuha. Makikuha na mo nga ako. Mag-away na naman tayo. Away. Away na na. Aawayin kita. Para sa'yo pag-aaway. Wow, sarap. Miss ko to eh. Ano to? Ano to? Para dito ba to? Sus. Tingnan natin. Sarap. Ang taas ko. Hindi ko tayo nakakagol ko. Diba may bawang keto tayo? Susunod, bili tayo bang dito. Di ba tayo kumikita sa YouTube eh? Wala, na-miss ko yung lasa nito. Sarap. Oo. Ay, so. Come na. Ha? Burrito pala pag kinakain natin sa restaurant. Tatanggal natin. Oo, para mas mas makain ng maayos. Ang gawa namin ganito. Hindi talaga siya nagiging burrito kasi nagiging ano siya. Rice meal. Nagiging ganyan. Tapos binubuklat namin. Ito kami kumain ng Mexican food. Kasi punong-puno siya. Parang matatapon. Sayang naman niya. Apaw-apaw. Ako serving niya na yan. Namuta ko sabihin yung presyo. Ang presyo, ilagay ko na lang sa ano. Itong Mexican burrito. Yan, ito yung presyo niya. Yan. Tapos itong quesadillas. Ito yung presyo niya. Oh, ito. Yan. Ang isang order. Ano to? Itong bang hot sauce niya. Ah, yung ano, parang miso paste. Ah, oo nga, no? Yan yung lasa niya. Nalalasahan ko pag ano. Parang hindi na siya nilagay dito. Kaya pala parang iba yung itsura. Kasi 'di ba
hindi sila nagbibigay ng sauce na nakahiwalay. Ayun nga. Pag kumakain tayo, pag binurito, nandun na, nakahalo na sa burrito wrap. Siguro para hindi yung magdudumi. Mm-mm. Yung magkakalat. Mm-mm. Ngayon as of gusto ko na celebrate as of this month, September 2020. Meron kaming 240 subscribers sa YouTube. At meron kaming 57 videos. Overall, yun lang. Yung masabi. Sarap kumain talaga. Subuhan mo na to. Subuhan ko. Sarap. Ay, kaya mo naman niya. Black beans. Bell pepper, tsaka mais. Sarap. Hindi yung usual na pagkain natin pag ito, pinato na lang. Oo, plato na lang talaga. Madalas. Yan, plato talaga natin ito. Ito na. Ako. Okay. Kung yung mais hindi mo kakainin yung mais. Apo. May sariling kutsara, tinidor ka na eh. Tumamata. Sabi to. Sarap. Pero bakit ito kahit mga ginakataas ng dalawa, no? Di tataasan natin yun. Adjust na natin yung camera. Bagay pangatlong trial pa lang natin ng mukbang eh. Yung unang mukbang natin, yung nakurap yung memory. Diba? Kasi sa 10 minutes na limit ng memory card ko. Ewan ko bakit. Hindi tuloy-tuloy pa ang pagtubo. Ano gusto mo? Ito. Ay, parang nantok na naman. Naligo na kasi eh. Kay mama pala. Gusto ka kay mama? Hindi, para makain ka. Gusto nito tuloy-tuloy. Hindi niya Baka rin nalasahan niya yung Yung cashew sauce na sarap. hindi gusto niya, nakikita niya rin yung napanood niya. Ayun, pinapanood niya. Dito ka na lang. Jumping on the bed. Alam ko, itong Mexican burrito, natikman natin to nung una, birthday mo. Hindi. Hindi yung Mexican burrito. Ayan ba? Pero burrito son. Burrito pero more on yung parang matapang yung lata. Bakit? Baka, dito ka na siguro. Kata kay mama? Ganun ulit tayo. Sumisilip ka pa Sumisilip pa. Yan, dede mo na siya sa iyas. Ako muna mag-enjoy ng pagkain. Aray! Ano ba yun? Yung suso ko nakikita na Ano ba yun? Dito ka. Dito ka kay mama. Kain tayo dito. Tayo. Sarap yung lagay ito dito eh. Ang kaso. Ito pala yung pinapanood niya. Nga po yung mga. Kahit may bang ito, kahit ito kataas. Kahit mo sa camera. Para dito rin sa lamesa, no? Hindi lang madikit yung quesadillas. Kasi nga wala yung di ba? Kasi ang original nito, vegetarian. Hindi sabihin, may cheese. Meron siya dapat na cheese para matutunaw sa gitna. Para yun yung magiging sticky niya. Kaya dahil nga nire-request natin na vegan. Gulo na. Ganito yung ginawa. Ay, ito. Nahulog na. Nakawak na ako ngayon.
20, Ah. Ako 29 na. years old. Nagtatapang. Halatang ano. 40. Up. Kaya ako, every Sunday nun, isa may isang pera, bili tayo nito eh. No? Hap. Ito talaga yung solid na sulit sa akin eh. Pag kumakain tayo nito. Ito mag-partner na to, no? Ang kala ko, ito yung lagi kinakain natin. Punta ng taon, kain ito. Diba? Mga ibang nakain. Hindi tayo sasawa. May time lang na... Nag-try tayo ng iba. Ha? Nag-try tayo ng iba. Oo. Yung bowl, ano yun. Paano yung nakaraan na kaya natin yung salad bowl? Ang masarap din yung isa yung nakakabusog kasi yung may kamote. Yung sinasabi ko sa'yo. Well, ay sob din na. Nagulo na ako. Paro. Kalat-kalat na dito. May special ngayon eh. Totoo lang, di ba dapat 500 lang per week? But this week, nag-exceed kami. Ana? Manginunguya ka pa dyan? Manginunguya Ano pa. yan? Yung bell pepper? Nanamdam niya siguro yung bell pepper. Ano kasi yun dito? Tawag dito. Ay, swag dyan Nag-overshoot kami Ay, sa oh. 500 ngayon. But, Nagana si Kuya yung mukha niya. nag-overshoot kami sa 500 ngayon. Ang ginastos Ayaw? namin ay 1,500. Kasi bumili kami ng vegan cake. Galing din green smoothies. Salamat sa kanila kasi naging available yung mga vegan food, di ba? Meron sila mga vegetarian food din doon, mga... Ako, nagpalat na itong batang to. Ha? Ay, hindi yan. Yun na lang, mas maganda. Oil dito eh. Anong kabe mo? Sunod na. Sarap. Hindi ako sanay sa nakaganon. Nakaupo talaga na sakto. Ganito na lang. Ngayon. Ako nanghalayo kanina sa ganyan ko eh, kaya umupo ako ulit. Ito na mabigat sa akin yung meal na ito eh. Kung last week parang nabitin na ako. This week, solid. Gusto ko na lang yung burrito nila. Yung rice niya, pesto rice ano. Ito. Paiba lang, hindi deliver kasi. Deliver kasi kaya nakaganchong lalagyan. Ha? Wala. Ayan, Kumain ka. Iba-iba talaga yung, masasabi ko, iba-iba talaga yung way ng pagkain ng tao, no? Kasi tayo, mas gusto natin yung dinadissect, makikita yung, ano ba yung tawag doon? Anatomy of food. Diba? Natin nakikita yung laman, yung, ano niya, purpose niya. May iba't iba rin na parang nirolyo yung ano, diba? Up. Solid. Ay, wag yun na. Yung pastillas,
May dalawa siyang option ng dip. Isang mayonnaise ba yan? Parang mayonnaise, no? Nayo ata. Cheese. Parang ganun. Parang gano'n. Kasi itong cashew dip para sa mga vegan and vegetarian. Masarap. Camera shake ka na, kaya pa kita. Kaya ka bibili ng bank dito, no? Palengke na ako bibili, parang yun. Kaya papasabay ako sa trabaho pag namalengke. Ano ba maganda? Yung kahoy na, yung plasticware na... Maganda yung kahoy na. Kahoy. Ay, so yan. Kumakain ba yan? Susubukan ko. Excuse me. Lakan mo subo mo para masulit mo din na siyas. Ano nakakita sa ses, no? Malakas kumain yan eh. Hindi ko siya nakikita. Hindi, hindi nga nakakita. Kulit-kulit na batay. Basta nakakita na ng mga kakaliputin eh. Ano yung mga kaya ba yung mga mukbang? Ang laki ng... Ang laki ng bibig mo. Sobrang dami yung kumain. Sobrang nakakaumay pag tinitingnan. Mga nagbumubang kasi parang okay na eh. Ay! Ang galing ah. Very good. Hop! Nakakalungkot na parte, pagka nag-11 minutes may get yung video, nakukurap. Sayang. Ngayon, baka yung mga ibang pinag-usapan namin last 10 minutes, hindi kasali. Ewan ko, anong ano nitong camera ko o yung memory card. Na pag 10 minutes nakukurap na kagad, no? Sana lang, pag-pray natin na hindi mabura yung past 10 minutes. Kasi hindi mo makita dito eh kung nakang-ilang minuto na kasi. Sayang naman. Sayang na. Pero sana hindi kurap. Dami pa namang pag-usapan, dami pa namang ganap. Ang saya pa naman. Pero dito mapapanood, diba? Ha? Dito mapapanood Diyan mapapanood. camera. Bago, patas pag in-open mo na siya sa computer, corrupted file na siya. Oo. Hindi ko alam kung anong dun yung problema dun. Mga kawak, pahit naman, ang camera ko is EOS M50, Canon EOS M50. Tapos, bumili na ako ng Lexar na 95. Yung parang bilis niya, 95 na. Okay. Pero ganun pa rin. After 10 minutes, naging corrupt pa rin yung mga video. Hindi kami nakapag-video ng 10 minutes mahigit. Kaya yung ang daming cut eh. Ba't pala kanina kinat ko na? Dati naisip ko yung cut na yun. Tapos napansin ko, 11 minutes na. Hindi na naalala. Dapat siguro talaga sumusundan yung instinct, no? Ganun bagay. Sana hindi na-corrupt mga kawak pagdasal natin. Bagay, pag na-corrupt naman, hindi nyo na mapapanood yung sayang ng 10 minutes na nangyari. So, hindi na mapagdadasal. Oo nga. Tapos na. Tapos na. Tayo yung dadasal na. Sa bagay, pag napanood nyo to, matagal na. December siguro ito lalabas eh. Diba? Kasi ang dami pang December o baka next year ng January ito mapanood eh. No? Hindi natin masabi. Hindi na kita nasubuan ng maayos kasi. Mukhang ang baba natin ito kasi Okay. Okay.
Mukhang kaya niyang umubos ng ano eh. Sa slice. Ano ba? Ba't ganun? Kaya mo na? Busog ako. Kaya mo ba? Bakit? Gusto mo ba? Tulungan mo ako? Oo, tulungan ko. Oo, suban kita. Sige, sige. Kultuhan pa naman natin kanina tungkol kay Cara David, no? Subo lang ah, hindi yung subo lahat. Ay, wala. Pagka sinubo mo, subo na lahat yan. Subo lang, unti. Kaya, Kailangan di malamangan. iba din. Alala ko na may GIF eh. Ha! Huwag na natin yung nilo. Ah, Sarap. Maubos natin yung mukbang natin. Ah, 10 over 10 to ngayon. Glass kasi 8.5 over 10 eh. Yung busog factor na ito sa akin, grabe. Solid. Yung last week, parang nandito lang. Ito ganun. Busog na busog. Grabe, busog pa. Ang tulog nito, no? Tapos sa tulog eh, no? Tulog na lang. Check din natin yung memory kung nakurat ba siya. Ano, hindi nakurat. Nakakayos naman. Problema mo, M50. O memory card. Okay, Boss. na po tayo. Ano? Tapos na po tayo. Kade. Game. Ngayon, buksan naman natin yung cake na Ay, hindi po pala tapos. Kala ko mag-end na. Hindi. Bumaba ka. Alam, slice lang. No? Isa lang. Tikman muna natin. Mamaya na lang ulit. Magmumukbang part 2 tayo ngayong araw na to. Part 1 ito. May September 20 na. Siyempre, special day. Kanyang birthday. Thank you, mahal. Thank you. 32 ka na, di ba? Happy birthday. Sinong 32? Ikaw. Sinong 32? Ah? Hindi ba ikaw yun? 32 in your face. Ay, 30. Ay! Hindi, 29 pa lang siya. Baka lang mature, no? Yan. Ang galing niya si Yesu. Sa i-rate na ba natin o mamaya? I-rate natin habang kumakain ng cake. Oh, sige. Tama ba? Mga kawak, kunin lang namin yung cake, tapos ligpit lang konti, ha? Kinanto. Tapon ko na yung agad. Ang kulit na bata. Happy birthday to you. Sa ulo lang yung kita. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ganun yung tapat eh. Happy birthday, Anong wish mo sa big akin? boy. Big boy. Ay, ang cute-cute naman ng birthday boy. Mukhang na ano siya sa delivery siguro. Ay, ano ba ito? Tinatakpan ko. Ang ginagawa mo? Ang takpan mo eh. Ano pong... Ano ba yun? Ang wish ko lang good health syempre. Yan, di ba? Wish ako, dumaan eh. Ay, sorry. Anong wish mo? Magandang kalusugan. Yun pa rin. Sa'yo, sa akin. Sa kalusugan ng aming mga magulang. Talagang ano. Dito pwede kayo sa yung mani-mani sa At salamat sa Green Smoothies kasi pinagbigyan kaming i-review yung pagkain nila. Green Smoothies din to. Binili namin to, hindi to sponsor. Pero at least binigyan kami ng discount. Salamat sa malaking discount po. Sige na, mag-ano ka na para ma-blow mo na.
Alam ko, pipitik talaga dapat eh. At, thanks God, 29. 29, may anak, may asawa, pamilya, may channel. At, thanks God. Ano ba? Ba't tayo mamatay? Kasi Babalik yan. mag-ignite pa to. Sige na. Pakitang gilas Oh! ko. Kuha na ako ng ano. Ayun na, mapay ulit oh. Ish. Di ba? Bye-bye. Galing eh. Oh. Okay na. Um, Dito. Ang ganda nitong cake kasi sa ibabaw meron siyang ano ba to? Yung cookies utak. Ano ba to? Ano ba tong mani na to, mahal? Walnut. Walnut, yan. Ay, itong isa, ano kaya to? Almond. Ito pa yung almond. Ay ko. Oh, ito na sa iyas. Hinilan na ako niya sa... Ito na sa iyas. Favorite yung mga matatamis eh. Hindi kaya, ano tong mani na to? Ay, ano ba? Oh, huwag kang magpadali. Bigyan kita. O, hindi na alam yung panghati kasi kinuha na yung ano, nasa ibabaw. Ulungkot pa. Ang laki ah. Ate tayo tatlo. Yung isang slice pala kalahati, no? Hindi naman sinabi kung anong portion eh. Ilang percent ng ano na. Okay. Let's eat. Dapat kutsara. May kutsara ba? Ito mo, nagmamadlin Ay, tong sige na nga ito. Oo, madali na. Oo, madali. Yan, nakakita na. Da! Tap. Ako na yung tinidor. Okay. Kutsara sa'yo, sa'yo. Ano ka daw? Kable. Ako nga to. Ano ka sa Ganito yung cake ko nung ano, no? December. Para mas mukha siyang special. Mas maraming mga ano. Crying nuts. Tawa siya eh. Harap. Naalala ko yun, silipin pa natin ng ilang araw yun. Mm. Parang sa ano. Pinapari sa kape. Up. Ulit. Ayan, rate natin mahal yung ano, yung Sidilia saka yung ano, combination na rating niya. 10 sa akin. 10 siya. Kasi, Ang hap yun eh. Favorite ko yun eh. yung base niya, ano, mani. Ano? Parang walang nagbago dun sa expected na lasa niya. Ganun pa rin. Kasi yun yung favorite nating ano, na combination na in-order. Ako 10 din, kaya sabi. Busog, masarap, mabango. Diba? Tapos daming dip. Masarap niya din mga ano, thick dip na yan. Tapos yung cake, 10/10 din tong cake. Grabe. Ano, basta order kayo nito. Anong cake to? Anong pangalan to? Request lang kasi ito eh. Request na cake to eh. Pero may pangalan to sa ano, di ba? Sabi ko lang yung pares ng birthday mo na cake. Ay, yung cake na yun, naalala ko nung una. Ano lang yun? Practice lang. Parang... Pero mas ano, mas ma-coffee yun. Di ba sabi mo kasi ano? Ito, medyo hindi ko mahalasan yung kape. Tama lang to kasi siya yes eh. Oo, sa bagay. Tap. Mag-outro na ba tayo? Mas enjoy na natin tong cake. Ha? Kaya salamat sa green smoothie. Salamat. 10/10 yung Sidilia sa kayong Mexican burrito. Tapos tong cake, 10/10 din to. Sobrang sarap. Hindi siya yung nakakaumay, hindi rin siya yung parang walang laman. Masarap na masarap talaga, promise. Orderin nyo to. Unang 100 na mag-order na ito, meron kayong discount na 5 piso.
₱5 yun. Hindi, joke lang. Hindi ko alam. Bala kayo. Order lang kayo doon. Masarap eh. Visit ka mga sabi. Ay, may discount daw po ako. Sabi mo. Man. Live love, love life. And pure happiness. Happy birthday sa akin. Mga kawak, salamat sa pagsubaybay. Salamat din sa paggabay. Thanks God. Happy birthday. Mahal. Diba? Ano mo na yun? May kiss pa.